Hello guys, welcome back to my channel. I want to say that because let's watch this. Sa pagtunog ng trumpeta, si Jesus ay darating na. Sa pagtunog ng trumpeta, sa pagtunog ng trumpeta, si Jesus ay darating na. Ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, purihin natin ang Panginoon. Maingay tayong may kagalakan, lahat ng ibuhos ay mag-iwan, magpuri sa banal na harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Hosana, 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 umawit ng mabulit at saya. Tayo tutunin sa isang mata, suling pagtunog ng trumpeta. Sa pagtunog ng trumpeta, si Jesus ay darating. Magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, purihin natin ang Panginoon. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. Ang Diyos sa kabutihan niya, pumili ng Diyos pagkat siya ay mabuti. Pumili ng Diyos sa kabutihan niya, pumili ng ngalan niya. Kaaya-aya, kawili-wili, nasambahin ang ngalan niya. Kaaya-aya, kawili-wili, nasambahin ang ngalan niya. Oh, hallelujah! Pumili ng Diyos sa kabutihan niya, pumili ng Diyos sapagkat siya'y mabuti. Pumili ng Diyos sa kabutihan niya, pumili ng ngalan niya. Sa pagtunog ng trumpeta, si Jesus ay darating. Magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, ako'y magpupuri sa Panginoon, purihin natin ang Panginoon. Ang hari ng lahat, si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat, si Jesus ang Panginoon, ang hari ng lahat. We wanna be with Jesus in eternity. We rejoice in His name passionately. All around the world, we're singing unity. You are the Lord of Lords, you are the King of Kings. Sa iyo lamang kami maghiling, magpupuri ng